stakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kapinhawahan, kinabukasan, lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCSO puso. Magandang araw po muli sa inyong lahat. Simulan po natin ang pangalawang akto for Barcelona number 3308. Pangasinan, let's face for Town Lottery. Timer ready. First winning number ay 40. Number 40. Babalik po natin ito para mag-isama sa pangalawang akto. Timer ready. Second winning number ay 35. Number 35. Official winning combination for our 5 o'clock p.m. draw today, March 25, 2023.